15 in the evening. So, tara guys, explore po natin. Start your day with whole grain fiber and vitamin D. Quench your day with fiber cereal. May live band, guys. So, dito po yung entrance, guys. Magkano po yung entrance? 70 po. So guys, meron pong entrance fee na 70 pesos per head. So pagpasok nyo pa lang guys, ayan, ito yung bubungad sa inyo, si Teddy Bear. Dito muna tayo mag-explore guys sa may food park. So, isa-isahin natin itong mga food stall guys.
So, pagpunta nyo dito guys sa may food park, ang dami pong choices na pagpipilian. So, guys, dahil maulan po dito ngayon, yung daan po dito is matubig. Ayan. So, tignan naman natin yung kabilang side, guys. Maputik yung daan, guys. Tubig. Hanap tayo ng daan, guys.
So, mukhang dumarami na yung tao ngayon, guys. So guys, tara, punta tayo dito sa may theme park. Tignan natin yung mga rides. Ang cute na mga stuffed toy, guys. Daming rides dito, guys. So, pang third time ko na, guys, na pumunta dito sa may Lakeshore. So, every Christmas season, guys, yan, nag-open sila.
So, napaka-colorful guys dito sa may lakeshore. So, sigurado mag-enjoy yung mga kids dito. Give it away. So guys, September pa lang po pero ramdam mo na yung Pasko dito sa Pilipinas. So, basa po dito guys. Hindi tayo makadaan. Dito, Jackie!
guys, ito po ang sikat na tower dito sa Lakeshore. Tara guys, dun tayo sa may harap. So, eto po yung lake guys, dito sa may Lakeshore. Ayan. So, pwede po kayong mag-rent ng mga boat dito. So guys, ito po ang pinaka-famous na landmark dito sa may Lakeshore, ang The Lighthouse. This is my last moment to buy it. Ah! Fantastic! Mom! That's my last cream! Mommy, ice cream! Dog, yang kamu dog. Itu. So, nag-iiba-iba po ng kulay itong lighthouse, guys. Glow Christmas Party.
Ang cute ng mga butterfly, guys. Parang totoo. Ganda dito, guys. So, dumarami na po yung tao ngayon dito, guys. Time check, guys. 8:10 in the evening. So, this coming Christmas seasons, guys, yan, pasyal kayo dito sa may lakeshore. Picture kayo dyan. Mga butterfly na hindi Oh, sarado ka na. Wow.
So guys, palabas na po tayo dito sa may lakeshore. So, ito po yung kabuuan niya. Mayroong food court area. May live band. Meron pong theme park. Then yung lake po, yung sikat na lake. Then itong lighthouse. So, dito po yung exit, guys. So, ito po yung photo booth, guys. Dito niyo po kukunin yung mga pictures niyo na kinuhanan ng photographer sa loob. So, ito po yung lakeshore, guys. Hope you like this video. Thank you for watching. Until next time. So, we're going to the parking area, guys. So, medyo malayo-layo po yung parking area mula dito sa exit. So, ito yung paligid, guys, dito sa may labas ng lakeshore.
Malapit na tayo sa parking area. So, swerte tayo guys, hindi umulan sa pag-visit natin ngayon dito sa may lakeshore.